Kahit saang sulok ka pa ng Pilipinas nakatira, sa tabing dagat, sa syudad, o kahit sa kabundukan pa, matik, paglubog ng araw, maririnig mo si Manong magbabalot. Parte ng kultura ng Pilipino ang balot. Lagi nga ito binibida sa mga foreigner, di ba? Kasi yung paniniwala, kahit walang scientific evidence, pangtanggal daw to ng amats ng mga titong lasenggo. At saka pampatigas ng tuhod ng lolo kanor mo. First time kumakain ng balot nung bata ako. Mga 1996 o 7. 6, 7. Sorry. Anyways, probinsyang-probinsya pa ang datingan nun sa Antipolo. Kulay berde pa ang mga bundok dahil sa kapal ng mga puno. Kitang-kita mo ang ganda ng tanawin sa umaga. Pero pagsapit ng gabi, parang brown out. Hindi pa uso yung mga poste ng ilaw nun. Asa ka lang talaga sa liwanag ng buwan. Isang gabi, sinama ako ng nanay ko sa labas para mag-abang kay Manong magbabalot. May kabitan naman ng bumbilya sa tabi ng gate namin. Kaso, uso yung nakawan ng bumbilya nun, kaya hindi na nilalagyan ng tatay ko. Iniwan na lang niyang bakante. Kaya nga parang brownout kasi kahit mga kapitbahay, walang ilaw ng bumbilya sa labas. Ayan na si Manong. Nakikita ko na yung liwanag ng gasera sa basket niya. Ganon tumawag ang nanay ko. Extended version ng sitsit. Hindi ko alam kung magkano yung balot nun. Basta, binila na lang ako ng isa. Binutasan na rin ng nanay ko para mahigop ko yung sabaw. Bago sa panlasa ko, nagustuhan ko. Mula nun, gabi-gabi na ako sumasama sa nanay ko kapag bibili siya ng balot. Na-addict na ako dito. Doon na rin namin kinakain sa labas para hindi na magkalat sa loob ng bahay. Napansin ng tatay ko yung ginagawa namin. Kumakain kami sa tapat ng gate kahit madilim. Kaya isang gabi, makalipas ang ilang araw, bigla na lang nagliwanag. May bagong bumbilya na sa labas. Ang matindi nun, ginawa ng kulungan ng tatay ko para hindi nakawin. Natuwa ako kasi sa wakas, makikita ko na ng maayos yung kinakain kong balot. Nakita ko yung balot, yung sisiw, yung ulo ng sisiw. Mula nun, hindi na ulit ako kumain ng balot.